PhilHealth, nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office number 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Hi, good morning po mga kababayan natin. Good morning. Good morning sa mga nagising pa lang. And siyempre sa pangalan po ni Pio Fernandez, ako po sa inyong lingkod, Mardila, dahing iba sa na Perotian. Yan, counterpart natin sa kabilang linya, doon po sa PhilHealth. Hindi ito maliit. Ma'am Gigi Naron, ang Public Relations Officer po ng PhilHealth. Long time no hear, long time no see, Ma'am Gigi. Good morning. Yes, good morning, Sir Mar. Okay po ba ang audio ko? Yeah, medyo pero parang overdrive na. Sige lang. Okay. Go ahead po, go ahead. Okay, i-check ko lang po. Okay lang? Yes, yan, sige po, tabi. Yan, mga kababayan natin, kasama po natin si Ma'am Gigi Naron, ang Public Relations Officer ng PhilHealth. Good morning, Ma'am Gigi. Yes, good morning, Sir Mar, and good morning, of course, sa lahat ng tagapakinig natin dito sa Alagang PhilHealth sa DCGB. Happy Thursday po sa lahat. I think rested po ang gabos, dahil nakapag-holiday kahapon. Wala tayong holiday. Ang holiday natin ay Friday lang sa Biyernes Santo. Alright, okay. Doon sa mga kababayan natin, pwede ko kayong mag-shoot ng questions mamaya sa pamamagitan po ng text. Pwede kayong mag-text sa atin sa 0968-280-6261 or 0935-339-7380. And pwede man po doon sa ating chat box sa DCGB News Online Facebook page para po sa satuya po ng mga discussions. Now, ngayon pong umaga, mayroon pa tayo, ipagpapatuloy natin yung napag-usapan nung nakaraan, no? Kasi nung nakaraang linggo, napag-usapan natin yung tungkol sa 4M. Ano yung itong mga qualification ng mga babae sa mga lalaking naniligaw sa kanila? Dapat diba? Pero sa PhilHealth, very important po ito sa mga kababayan natin, itong 4M na to. Dahil sabi nga niyan, kailangan natin ito para makasiguro na protektado ng PhilHealth. At pag-usapan din natin yung unang M o yung pong magparehistro, di ba? So ngayong umaga, pag-usapan natin ang pangatlong M, magbayad ng kontribusyon. Sa bagay yung pangalawang M pala is mag-update ng kontribusyon, di ba? Mag-update ng rehistro, di ba? So ito, nag-discuss natin siya last time. Importante ito, magbayad ng kontribusyon. Ang pagpapatuloy ng pagpatupad ng kontribusyon o contribution schedule ng PhilHealth ay itinakda ng batas sang-ayon po sa Universal Healthcare o UHC Act of the Republic Act 11223. Ito ay para mapanatili, madagdagan at mapabuti ang mga benepisyo para sa mga miyembro. Pag-uusapan natin po ang premium contribution rate ng PhilHealth. Magkano na ba ang dapat nating ihulog sa PhilHealth buwan-buwan, Ma'am Gigi? Yes, so thank you so much, Sir Mar, sa pagkonting recap natin sa ating 4M. May sabi ni Sir Mar yung requirements daw na 4M. Ang 4M ko ay hindi magandang, mayamang, magaling mamatay. Ito po yung mga hakbang na kailangan natin gawin para hindi tayo magka-problema sa paggamit ng ating benepisyo. So, quick recap lang po ang ating 4M. Tama si Sir Mar, talagang kabisado mo pa, Sir Mar. First M po is magparehistro. Pangalawa is mag-update ng inyong membership. Pangatlo is magbayad ng contribution. And then last po is mag-claim ng benepisyo. Now, ngayong araw po, pag-uusapan natin yung tatlo, which is magbayad ng contribution. So, ang tanong po, sabi ni Sir Mar, ilan ba dapat ang hulog natin buwan-buwan? Under po sa Section 10 ng RA 11223 Universal Healthcare Law, ang premium rate po natin will be adjusted by
25% every year simula noong 2020. And then 0.5 starting 2021 hanggang makaabot po tayo sa required 5% by 2025. And syempre dahil 2025 na po ngayon, expect niyo po na na tayo sa pinaka-end ng increase in contribution sagad na, kumbaga. And according to law po, dapat daw ang ating premium contribution for 2025 is 5% of our income or our salary. Ang meron po siyang income floor, which is fixed at 10,000 pesos. And then, ngayon po, ang ating ceiling is 100,000 pesos. So ano po ba itong binasabi na premium rate na 5%, income floor na 10,000, and income ceiling na 100,000? Ayun, So basically, nakumpleto na pala yung 5%, Ma'am Gigi. Opo. Imagine mo, Sir Mar, nung nagsisimula tayong pag-usapan nito, nagsisimula pa lang tayo nun, Oo. 2.75%, di ba? Ang bilis yun, ang bilis. 33%. Ang matagal na rin, tapos ngayon, kumpleto na po natin yung 5%. So, Ayun. basically po, ang pag-complete nito, for example, i-example ko na lang is, ang sweldo mo is 20,000 pesos per month. So, ang 5% ng 20,000 pesos is 1,000 pesos. So, yun po ang inyong contribution. So, kung ilan po ang inyong income or salary, multiply that to the premium rate, which is 5%, yun po ang babayaran ninyo. Kung kayo po ay voluntary or individually paying member, babayaran po ninyong buo yung 5%. Pero kung kayo naman po ay employed, for example, nagtatrabaho ka, 20,000 ang inyong sweldo, 5% is 1,000, paghahatian po yun ni employer at employee. So, 1,000 pesos na po yun, 500 ikakalta sa sweldo mo, at yung other 500 naman po ay sagot ni employer. Ganun po ang ating computation ng ating contribution. Now, naintindihan natin yung 5%, pag-usapan natin yung income floor at income ceiling. Ano ba itong income floor? Pag sinabi kong income floor, ito po yung pinaka minimum na multiplier natin dun sa 5%. Ang income floor natin, 1,000 pesos. So, ibig sabihin, ang pinakamababa yung i-multiply sa 5% is 10,000 pesos. 10,000 pa rin i-multiply yung 5%. Kaya naman po ang minimum monthly contribution natin sa PhilHealth is 5% of our income floor na 10,000 pesos. 500 pesos po ang minimum na binabayaran natin buwan-buwan. Kuha po. And then, yung maximum naman ay based sa ating income ceiling. So, for example, ang income ceiling natin, di ba, is 10,000 pesos. Kung si Sir Mar nag-earn sa isang buwan ng 500,000 pesos, di ba, Sir Mar? Ka-yaman. Oo daw. I-multiply pa rin natin siya sa 100,000 pesos. So, 5% times 100,000 pesos is 5,000 pesos po ang maximum monthly contribution. Kahit mag-earn po kayo ng more than 100,000 pesos, ay 5,000 pa rin po ang babayaran na maximum dahil yun po ang 5% ng ating income ceiling na 100,000 pesos. Ayun, opo. No, siyempre, expect din, may mga pagbabago. May inaasahan tayong, mga kakibat na, na parang mga dapat natin gawin dyan, di ba? Ano ang mga, may pagtaas ba ng benepisyo dyan? At saka, may mga dapat bang, obserbahan doon sa mga magiging, mga membro natin. And mayroon ba na, sabi nga ay sino yung mga qualified dependents dyan, di ba? May mga pagbabago din ba dyan? At saka ano pa ang mga, sabi, yung pagpapaganda ng benepisyo kasama rin dapat dyan. Ano ang mga dapat nating i-share sa ating mga kababayan, Ma'am Gigi? Oo, magandang question niya, Sir Mark. Kasi naiintindihan ko na yung mga tao po, syempre, grabe, nag-increase yung premium rate. Diba? Nagsimula tayo sa 3% noong 2020, tapos naging 5% ngayon. Iisip nila,
nakukuha ko sa pag-increase ng premium contribution, yung hinuhulog ko sa PhilHealth. So, syempre, hindi naman po natin papayagan na walang kaakibat na pagbabago yung pag-increase ng contribution nyo. Dahil umakyat po yung contribution nyo base sa batas, syempre dinagdagan din po namin yung mga benepisyo. Nakasaad po sa UHC na bawat pagtaas po ng rate of contribution, dapat may kaakibat din na pagtaas sa mga benepisyo. So, yung pag-increase po natin ng premium, isa po sa guarantee dito is yung sure or tiyak na coverage sa ating lifetime members. Nag-iisip tayo, Sir Mark, hindi ko naman nagagamit yung PhilHealth ko habang ako ay hulog sa lahat. Hindi naman po ang gusto na gamitin yung PhilHealth. Ibig sabihin na hospital kayo, di ba? Pero don't worry po, kasi ngayon sa PhilHealth, hindi lang po pag-hospital ang covered, pag-uusapan natin mamaya kung ano yung mga bago, but at the same time, pag kayo po ay pag-retire nyo, 60 years old and above, at meron kayo at least 120 months contribution, pasok po kayo as lifetime member. Ang mga lifetime member po, ini-insure niya na meron kayong lifetime coverage na hindi nyo na kailangan magbayad ng contribution. So, hinulog nyo, nung kayo ay nagtatrabaho pa, malakas pa, bata pa, malusog pa, magagamit nyo at your time of retirement, hindi nyo na kailangan magbayad ng contribution. Pero, buong-buo ninyo magagamit ang inyong benepisyo once you hit 60 years old. Also, ang qualified dependents po natin, same pa din po yung ating legal wife and children below 21 years old, covered din po kapag kayo ay lifetime member kahit wala na kayong hinuhulog sa PhilHealth. Another naman po ng mga kaakibat na pagbabago sa PhilHealth is yung automatic na pag-qualify sa pag-avail ng benefits. Ito yung tinatawag natin, Sir Mar, na immediate eligibility. Yung mga matagal ng PhilHealth members dyan, naaalala nyo noon, para makagamit kayo ng benefisyong PhilHealth, di ba dapat may at least 6 months kang hulog. Dapat may at least 3 months kang hulog. Ewan ko kung naabutan po inyo yun. Pero ngayon, tinanggal na yung Sir Mar. Immediate eligibility na tayo. Kung may missed payment po kayo, pwede niyo po yun na siyang bayaran retroactively. Ano po? Unlike doon, kapag may na-miss ka lang ng isa, hindi ka na talaga makakagamit. Ngayon po, kung may nakaligtaan ka ng 1 buwan, 2 buwan, bayaran niyo lang po yun, makakagamit na kayo kaagad ng inyong benepisyo. So, ganun lang po yun. Yun pala yung tinatawag na no waiting period. Yes, tama yan, Sir Mark. No more waiting period. Kasi sa UHC, ipinoprovide po sa batas na dapat may automatic entitlement to benefits. Pero syempre, subject pa rin sa pagbayad ng mga missed contributions with interest. And of course, last and not the least, Sir Mark, syempre, kaakibat ng pag-increase ng contribution ng 5% premium rate natin is yung palampakin pa ang ating benefits. Iyon, ito yung inihintay nila. Ano yung mga pinalawak na benepisyo na dala ng pagpapatupad ng premium adjustments, Ma'am Gigi? Oo, actually napakarami, Sir Mar. So, hindi na natin masyadong i-detail at pag-uusapan naman to sa mga susunod na episodes, pero para lang mabigyan sila ng idea ano po sa mga pinalawak na benepisyo ng PhilHealth. Una po dito, I'm sure ilang beses yun ang narinig dito sa ating programa sa Alagang PhilHealth, ay yung tinatawag natin konsultasyong sulit at tama or konsulta package. Sa konsulta package po, ito po ang primary care benefit package ng PhilHealth, kung saan gusto ng PhilHealth, pangalagaan kayo bago pa man kayo magkasakit, di ba? Kasi usually ang thinking natin, ang PhilHealth ginagamit lang kapag ma-hospital na, pag balumpa na ang sakit. Pero dito sa PhilHealth Consulta, light pa lang ang mga sintomas ninyo, gusto po namin na magpa-check up na kayo at i-cover din ng PhilHealth yung konsultasyon ninyo as well as yung inyong mga diagnostic exam,
and basic medicines. So under PhilHealth Consulta, covered dito ang 13 laboratory and diagnostic exams, as well as 21 medicines para sa ilang sakit kagaya ng asthma, hypertension, hyperlipidemia or mataas na cholesterol, high blood sugar, at iba pang mga common na mga sakit na kapag maagapan natin, Sir Mar, ay hindi na ito complications at mas malala pang sakit, no? Kasi gusto natin sa PhilHealth, bago pa man po lumaki or mas lumala yung inyong nararamdaman, ay magpa-check up na kayo at wag na nating hintayin pa na mas lumala ang inyong sakit. Ay. So aside from health consulta na outpatient benefit, marami pa, Sir Mar, ang mga benefits natin na pinalawak. Baka may mga naisip ka, Sir Mar, na gustong itanong, mga nabalitaan na expanded benefits ng PhilHealth. Ayun. Ano ba? Kasama ba dyan yung sa mata? Oo naman, Sir Mar. Lalo-lalo na yung mga listeners nating senior citizens, napakagandang tanong yan, Sir Mar. Ano? Kasi yung cataract extraction po natin, if you would remember noon, 16,000 per eye. So kada patanggal ng katarata, 16,000 sa kabilang mata, 16,000 sa kabilang mata. Pero ngayon po, depende po sa klase ng extraction, sa kaso ng senior citizen, or kung sino man po na kailangan ng cataract extraction. It could amount from 16,000, increase po siya from 20,200 pesos and even up to 187,000 pesos per eye, depende po sa inyong kondisyon. Isa din sa gusto kong i-highlight, Sir Mar, ay yung hemodialysis natin. Alam ko, marami ang nag-dialysis sa ating region. Ang magandang balita po dito is, if you would recall, dati 90 days lang sa isang taon ng covered ng PhilHealth or 90 sessions. And then, in-increase natin ng 2023 to 144 days. Pero ngayon po, last year na 2024, and ngayon na 2025, ito po ay 156 sessions na kada taon. And this 156 sessions po, this is already enough to cover dialysis twice a week for the entire year. Kung noon po, sa 90 sessions natin is a little over half of the year pa lang, September pa lang, ubos na po yung usable na dialysis sessions para maka-avail ng PhilHealth. Ngayon po, with our 156 sessions, hopefully covered na po yung kanilang mga procedures for the entire year. And aside from that po, sa increase ng number of sessions natin, nag-increase din po tayo sa amount of coverage. So, dati po na around 2,600 lang, nag-increase by 144%, nag-nangyari siyang 4,000 last year, ngayon po, 6,350 pesos per session na po ang covered ng PhilHealth for dialysis. So most likely po, wala na pong out-of-pocket expense ang ating mga nagda-dialysis. Noon kasi lalo na kapag mga high-flux yung dialyzers na ginagamit ng ating nagda-dialysis, may extra po silang binabayaran kasi not enough yung coverage ng PhilHealth. Pero dahil po ang package rate na natin is 6,350 pesos per session, ini-ensure natin na halos lahat po ng sessions nung babayaran nila ay covered na ng PhilHealth. At marami pa po tayong binagdag tulad ng pag-increase natin sa case rate for dengue hemorrhagic fever, Sir Mar, severe dating 16,000 po, ginawa nating 47,000 pesos ang maibabawas sa inyong total hospital bill kung kayo ay may severe dengue. For kidney transplantation naman po, isang Z-benefit package natin. Imagine, magpapatransplant ka ng kidney, nag-increase po tayo, dating 100,000 pesos lang ata siya. Ginawa natin up to 865,000 to 2 million pesos po. Depende po sa inyong gagawin for transplant, including dito yung pre-transplant, transplant, and even post-operative care. Para naman po sa inatake sa puso, for example, ischemic heart disease and acute myocardial infarction. Dati po, maliit lang yung case rate natin dito, around 21,000 pesos na, Sir Mark. Pero napansin na, yes po? Aba, right po, right.
Pero di ba, usually kapag inatake, ICU yan, Sir Mark, ang napakaliit ng 21,000 pesos. So, ang PhilHealth po, ginawa niyo ng paraan, na-increase natin yan to up to 523,000 pesos. Ano po? Para mas malaki po ang maibawas sa inyong total hospital bill. So, imagine, from 21K, naging 500,000 po yung para sa acute myocardial infarction at ischemic heart disease. At marami pa pang iba ng mga upcoming benefits tayo. I'm sure balita tulad ng outpatient emergency care, yung sa ngipin po, preventive oral health services, physical medicine and rehabilitation devices, and then yung sa mata po, yung pediatric optometric services. Ito po ay meron na tayong mga guidelines ito, and right now po, wala pa tayong full implementation. Nasa accreditation process pa lang po tayo. Naghahanap tayo ng mga qualified na mga facilities na sigurado tayong mabibigay yung mga serbisyo na kinakailangan. At kapag meron na po tayo ng mga accredited hospitals and facilities para magbigay nitong mga preventive oral health services and optometric services, ipapaalam po namin sa inyo dito sa Alagang PhilHealth sa DCGP. Ayun. No? Kaya pa may tanong dito si Ma'am Himinatan, bakit daw ang mga dental clinic ayaw magtanggap ng PhilHealth? Opo. Alam ko po, na-announce pa natin na 2025 yung dental natin. Bago pa lang po siya, di ba? Oo. So, ngayon po, we are on the process of accreditation. And of course, para din po yung mga sakit natin, yung mga hospital natin, kapag tayo nagkakasakit, pag magpapakonfine tayo, doon tayo sa accredited health facilities para magamit natin yung ating benepisyo. Siguro po, dahil nasa accreditation section pa lang kami, at wala pa kami na-accredit for that, hindi po pupuntahan nyo, ay hindi naman po talaga avail kayo ng benefits ng PhilHealth kasi hindi pa po sila accredit. Dapat po ang facility ay pagbibigay ng letter of intent, ibig sabihin gusto po nila na magpa-accredit sa PhilHealth. And then, kapag pinakita po nila yung intention nila magpa-accredit, yung accreditation section naman po namin is i-assess din po sila kung kaya. Then po, kapag after assessment at nakapagpasa sila ng mga proper requirements, only then and there can they be accredited PhilHealth providers. So, hayaan niyo po, once meron na tayo na accredited mga dental facilities, ipapaalam po namin dito sa DCGB para makapag-update po kayo ng Yan. Antabay lang po para sa updates na yan. Now, ito si Sir na Arturo Inoba. Good morning po. Retired na po ako. Bakit pinagbabayad ako ng contribution? Please answer. Retired na siya? Pinagbayad ng contribution? Pinagbayad ng contribution. Sandali po. Baka po kasi retired siya, pero hindi pa po siya nag-reach ng 60 years old. Tama po ba yun, sir? Nag-early retirement po ba kayo? Or possible po ba na uniform personnel kayo? Yan. Po anong kaso? Sige, sir. Po, Sir Arturo, ito naman si Alvin Uy. Kahit po kulang ang hulog sa PhilHealth, pagdating na edad na 60 years old, makaka-avail po ba ng benefit sa PhilHealth, tabi? Ano yung gusto sabihin ito? Yes, okay. So, yes po. Dalawa po kasi ang pwedeng pasukan ng ating mga senior citizens na program ng PhilHealth. Ano po? Yung una po is yung sabi ko kanina, mga lifetime members. Itong mga lifetime members, sila po yung naghulog ng at least 120 months contribution nung sila ay nagtatrabaho pa. Dahil napakalaki na po ang i-contribute nila sa National Health Insurance Program, kinoconsider na po natin sila na lifetime member kapag sila ay nag-60 years old na. Wala na silang babayaran na contribution. Basta sila ay magpa-update ng kanilang category to lifetime member. Pero, for example, senior citizen po kayo, pero hindi naman po kayo naghulog sa PhilHealth noon, nung kayo ay under 60 pa, or hindi kayo nag-abot sa 120 months contribution, pasok pa rin po kayo. Hindi pa rin po kayo magbabayad ng contribution kasi ipapasok kayo ng PhilHealth sa senior citizen program category natin. Sa senior citizen program category, nagbabayad pa rin po ng contribution, unlike sa lifetime member, pero pinasubsidize po ng government yung contribution
inyo. Kaya wala pa rin po kayong babayaran on your end. Ayun. Kumbaga, gobyerno po ang magbabayad para sa inyo. Ito po ay nakasaad sa Senior Citizens Act natin na gobyerno po ang magbabayad ng inyong contribution. So, pag nag-60 years old po kayo, wala po kayong babayaran na contribution kasi either papasok kayo sa lifetime member na wala na kayong babayaran or sa senior citizens program kung saan sinasubsidize ng gobyerno ang inyong contribution. Ang napaka-importante lang po na dapat gawin, baka si Sir Arturo hindi niya nagawa, is hindi niyo po na-update yung inyong member category. Pumunta lang po kayo sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth. For example, return na kayo, ano kayo ng form at magdala kayo ng document na nagsasaad kayo po ay retired na at meron kayong at least 120 months contribution. Pwede itong certificate of retirement from SSS, GSIS, or your employer po. Ano? So, i-update lang po natin para sigurado tayo na wala na tayong babayarang contribution pag tayo ay senior citizen. Sir Art, sana nakatulong itong namin, information sa inyo. Punta na lang po kayo sa pinakamalapit na PhilHealth office para ma-update po niyo yung records niyo. Now, ito si Alvin naman, problemado sa ito. Wala daw yung PhilHealth ID. Di ba pwede naman palitan yan? Pwede naman palitan Yes yung po, wala ID. kang problema. Oo. Ang PhilHealth ID po natin ay pwede pong palitan yan kung nawala. Pwede po kayo pumunta sa pinaka-malapit na opisina ng PhilHealth. Ipapa-fill out lang po kayo ng tinatawag natin na reissuance form para mabigyan kayo ng bagong ID. Magdala rin po kayo ng any valid ID po, syempre, kasi dapat ma-verify pa rin po yung identity niyo, di ba? Para ma-issuean kayo ng ID. So kung may iba kayong ID, dala niyo lang po yun. And alala lang po sa ating mga listeners, Sir Mar, na walang bayad po ang pagbuha ng PhilHealth ID and even your MDR member data record. Ulitin ko po, libre kumuha ng PhilHealth ID at member data record. Mag-ingat tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng servisyong PhilHealth. Pero hingi sa inyo ng gantong amount para bigyan kayo ng ID, libre lang naman pala yan sa opisina namin, di ba? Yeah. Bukas po ang opisina ng PhilHealth, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga, hanggang alas 5 ng hapon, unless po holiday siya, no? Walang bayad yung green card. Walang Ibang bayad green yan. card naman siguro yun, yung may bayad. Yeah. Okay, dahil napag-usapan natin yung contribution, saan, Ma'am Gigi, pwede magbayad ng contribution? Diyan lang ba sa opisina o mayroon na kayong mga accredited na mga bayad centers natin? Yes, pag initial payment po and computation, kasi kailangan pa kung i-compute yan, di ba? Kasi nga, meron tayo 5%, tapos kung ilang income ninyo, pupunta naman po tayo sa pinakamalapit na local health insurance office. So, opisina po ng PhilHealth. Magdala po tayo ng proof of income para ma-compute ng aming frontline personnel ang inyong contribution. So, ano ba mga example ng proof of income? For example, latest BIR ITR. Kung wala kayong ITR, pwede pong certificate of no income na notarized para masabi mo na talaga kayong income, di ba? Latest payslip or certificate of separation from your employment, latest financial statement, kontrata po ninyo kung kayo ay isang OFW, certificate of income from LGU or authorized organization, and even certificate of membership with monthly income na issued po ng Associate of Vendors and other affiliated organizations. Kapag na-complete po yung monthly contribution nyo for the fiscal year, pwede na po kayong magbayad sa pinakamalapit na PhilHealth accredited collecting agent. So, yung initial lang po sa PhilHealth kasi i-compute. Pero once na-compute na kayo ng PhilHealth, pwede na kayo magbayad sa mga bangko, sa bayad centers, sa SM Retail Incorporated, at iba pa. Ang buong lista po ng aming mga bayad centers or mga accredited collecting agents, mahahanap po sa aming website, www.philhealth.gov.ph. At magandang balita po sa mga self-paying members, pwede po kayong bumisita sa aming member portal sa aming website, www.philhealth.gov.ph. May payment module po tayo doon at pwede kayong magbayad ng inyong contribution through GCash
or debit and credit card. Pero again, ulitin ko po, dapat yung initial contribution and computation nyo ay gagawin sa opisina ng PhilHealth. After that, pwede nyo na po gawin online. And of course, para naman po sa mga employed, you don't have to worry po kasi dapat si employer na po ang nagmamahala ng inyong contribution. Automatically, i-credit na yung 50% ninyo as employee and the other 50% employer share ay si employer na ang bahala mag-remit sa PhilHealth. Ayan. So, ganun lang po yun ang ating mga way ng bayad. Aha. Bakit ho mahalaga, Ma'am Gigi, na magbayad ng premium sa PhilHealth? Yes, so napaka-importante po na bayaran ng ating premium contribution sa PhilHealth. Kasi syempre, yun po yung magpapalakas sa ating National Health Insurance Fund or ating programa ng National Health Insurance Program. And this is also po according sa law ng pagbayad ng contribution ay responsibility ng every Filipino, particularly sa direct contributors na may kakayahan ng magbayad. So para mas maging matatag pa po yung ating fund at mas marami pa tayong tulungan at tayo din at third time of retirement ay ma-enjoy din natin yung benefits, ay magbayad po tayo ng ating contribution. Ayun. Ito pa, yung mga nalaktawan na mga, di natin nabayaran ng miyembro, kailangan bang, bayaran pa ulit yon? Long story short, actually, kailangan pa natin siya bayaran, pero for example, Sir Pio, Sir Mark, ang last new payment is January 2010 pa. Di ba sabi, grabe naman, ang dami kong back pay na babayaran. Pero actually po, ang kailangan nito lang po na bayaran ng mga list contributions is beginning November 2019. Anong meron sa November 2019? Yun po yung effectivity ng IRR ng ating Universal Healthcare Law. So doon po magsisimula yung pag-compute ng ating mga frontline personnel sa PhilHealth ng inyong katawang premium contribution na papatawad ng interest. So again, kung meron man po kayo mga loose payments, ang ito-compute na po na kailangan yung babayaran is beginning November 2019. Yun, ang bilis ng oras natin, Ma'am Gigi. Parang ito na lang, ano po yung mensahe sa ating mga tagapakinig regarding po dito sa premium adjustments para mas maintindihan po nila? Yes po. So, naiintindihan po namin dito sa PhilHealth na pinagdadaanan ng lahat ng Pilipino sa panahong ito. Malaking amount po talaga yung 5% din ng inyong salary or income. Pero, ito po ay ginagawa lang po namin dahil mandato po ito ng batas. At po, katungkulan lamang po ng PhilHealth na ipatupad at isulo ang Universal Healthcare Law. Pero tandaan niyo po, sa bawat pagtaas ng rate ng contribution, ay may kaakibat din po na pagtaas sa mga benepisyo. Sagot po ng PhilHealth hanggang sa pagtanda, kaya kahit magbayad kayo ng contribution ngayon at hindi nagagamit, pagtanda niyo naman po ay titik advantage niyo po yung mga benepisyo ito na wala na kayong babayaran na contribution. So, yun lang po, Sir Mark. Ako po ay nagpapasalamat Wala sa tayong ating mga announcement, Ma'am Gigi? Anong ating activity ngayong Holy Week? wala po, pahinga muna tayo. Kaya na. Okay. Mga Jade, Sir Mark. Okay. Di yung hingin ko na lang Ma'am Gigi, yung final message po ninyo para po sa episode na ito. Yes po, maraming salamat po sa ating mga listeners. Ulitin ko lang po yung sabi ko kanina, libre po ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Mag-ingat tayo sa online fixers. Bukas naman po ang PhilHealth, Mondays hanggang Friday, 8 a.m. to 5 p.m. Kaya wag po tayo magpapanong po sa kanila. Pumunta lang sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth para mabigyan kayo ng ID, MDR, magparehistro at iba pang frontline services. So again, maraming salamat po. Makakaasa kayo na ang PhilHealth ay kaagapan ninyo sa pangailangang medikal. Diyos mabalos po. Yeah. Maraming salamat, Ma'am Gigi. Samahan niyo po ulit kami, mga kababayan natin, sa Alagang PhilHealth sa susunod pong linggo. Dahil sa PhilHealth, kalusugan mo sigurado. Kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth.
mapapakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office Number